meron kasi akong sinusubaybayan. Ngayon na, meron akong isang sinusubaybayan na politiko na I think merong merong ano to eh. May hope tayo dito. Ako ah, uh, na-interview ko na ito, pero wala akong re relationship in a way dito sa tao na ito ah. Uh, again, hindi ko ito kadikit, hindi ko ito kabasketbolan, hindi ko ito kainuman, wala. Hindi ko ito. Actually, there was even a time na binanatan ko din to kasi may nakita ako hindi magandang sinabi niya. Pero alam mo, nung ito, pinanonood ko itong taon to, sabi ko may, may, future tong batang to. Sana ano eh. Ito yung nakikita kong ano eh. Isko Junior. Sana tumuloy-tuloy ito. Paano paano rin ito? to? Uh, launching po ngayon, unang araw ng pamahagi po natin ng ating tinatawag na Go Bag. <laughs> ano ba yan? Kaya nang gugulat. Nanjan po ang ating mga emergency go bag. At alam niyo naman po, sa lungsod ng Pasig, uh, gusto po natin ang serbisyo natin para sa lahat. Ano, at uh, syempre, inuuna natin yung mga mas nangailangan. Inuuna natin yung uh, may hirap. Pag... Alam mo, meron lang ako sa iyong payo, Mayor B. Cusoto. Huwag kang pumasok sa politika. Ha? Kasi you can be a public servant without entering to politics. Forget about your party mates muna. Just do good. Kasi alam mo ang ganda ng mga ginagawa mo nung bina yung pinanunod ko yung uh, yung video ng Pasig ano ba yun nakalimutan ko tuloy. Pinaalam ko pa naman. Ayung yung yung channel na yun, Ang ganda ng mga ginagawa mo and, and, and the way you speak, it's so sincere. Actually nakaka-ano eh, nakakainggit pa. Alam mo nakakainggit na magkaroon ng mga ganitong mayor sana ganun yung mayor namin. Alam mo yung gano'ng pakiramdam? Kasi iilan na lang po talaga yung mga ganyang mayor na talagang may malasakit sa city nila. At hindi ho kumikiling yung serbisyo kung ikaw ba kaalyado o hindi kaalyado. Eh, yun ang kinagandahan dito kay Bico. May mga serbisyo, programa tayo, pero hanggat kaya, sa gaya ng sinimulan natin noong 2019 sa Pamaskong Andog, ayaw na natin na dinadaan sa Uh, political leader o pag malapit na grupo, mas nauuna o mas maraming natatanggap, pantay-pantay ang tingin natin sa bawat isang pas pasigenyo, ganyan po ang uh, tatak ng serbisyo natin sa lungsod ng Pasig. Ganun din po, ganito din po ang gagawin natin sa go di ba? Yan, ganyan ang gagawin natin sa go bag. lahat ng pamilya pasigenyo ay mabibigyan po nito. Lahat po kasama. Ma'am, ano pong uh, nilalaman ng hawak uh, ninyong uh, go bag? Ano po bang book? Una, yung bag pa lang, maganda na yan. Ano, ano pa po ba yung mga laman niya? Ay, meron po itong lamang health kit po para po sa ating pamilya. Meron pong mga flashlights. Flashlight, flashlight, isa lang. Flashlight, <laughs> yung walang baterya, yung uh, hand crank na, na flashlight. Meron po dyan yung mga... Kala ko yung walang ilaw na flashlight eh. <laughs> Uh, walang baterya, ginagano-ganon lang. Exercise ba? Uh, bandage, may thermal blanket, meron pong uh, yung gunting na kahit maong kaya gupitin, hindi po biro yun uh, para sa emergency situations, pag nasugata, na ganon. Ayaw natin mangyari ang uh, anumang sakuna, uh, lagi tayong nagdadasal na hindi magkalindol, uh, na hindi magkasunog, pero mas mabuti na yung handa tayo. Uh, susunod naman po, hindi tayo mag... Ayan, may mga glow stick pa. Hindi, natin isa-isa. Ipapost naman yung mga... Ayan, para pag may concert, di ba? ay ah, iba, iba ba yun? Iba ba yun? Sorry, sorry. Mga nilalaman yan. Kat, makakatanggap naman ng bawat pasigin niyan ano? Pero ano lang, pakiusap lang po. Kaya po natin binabanggit din ngayong flag racing. Akala ko sasabihin niya, pakiusap lang po, huwag niyo na may bebenta. Baka ibenta niyo sa ibang lunsod. Ceremony, hindi lang para i-launch, kundi para magpaalala lang po sa ating mga kapwa pasigenyo. Uh, na, diba dito sa PASIG, gusto po natin at talagang uh, uh, inataguyod natin ng mga prinsipyo ng mabuting pangamahala, transparency, participation, accountability. Pero tungo po dyan, lahat tayo ay may bahagi rin. Dapat po, ang bawat isa sa atin ay... Uh, Alam mo kung bakit ko nagustuhan to nung pinanonood ko ito? Kasi ganito dapat ang mga mayor, di ba? Hindi lang nagre-reaction. Kasi minsan, di ba, meron tayong tinatawag na re reactionary lang. 'Yung nagre-react lang whenever there is a ano a disaster or emergency. Ito kasi talagang they're preparing it eh. Alam mo 'yun? Dahil totoo naman is eh, that is something na hindi mo mapipigilan. Minsan may may mga disaster talaga magaganap. At least 'yan ano kaagad. Sobrang uh, malaking bagay. How I wish pero kami niyan dito. Puro dilatang bulok ang pinabili. Maging honest, may integridad po ang bawat isa sa atin. Sana po walang kukuha ng higit sa isa. O walang susubok na kumuha ng higit sa isang bag. Kasi yung bag pa lang talagang pag iinteresan mo na kasi maganda eh. Ano, waterproof. Uh, hindi nga tayo magugulat kung hindi lang pang emergency to gamitin. Ano? Baka mamaya makita natin pag pumunta tayo ng beach, daladala po ito ng mga... Eh, hindi naman bawal yon, Ano? Pero hanggat, uh, hanggat maaari, isa para sa kada pamilya lang po, maging honest po tayo uh, bilang mga... Mayor Biko, pengen naman. Magsiboborakay ako eh. <laughs> Jack lang po, Jack. De, alam mo, magaling, maganda, maganda. Palakpakan naman natin. Palakpakan. Hindi, gusto ko lang ano, kaya nga ako ito pinlay lang. Eh, just to ano, just to... Kasi para naman hindi tayo palaging banat. Pag may mga makikita naman tayo, hindi ko alam ko anong kulay nito. ah, Ibig sabihin, hindi ko alam kung ano politika nito ni, ni Biko. Ha? Kung, kung ano ba ito, maka, kung ano makaya. No? Makaleni, maka... Ah, di ba, may sasabi nila, makaleni daw whatsoever, ganito. I don't care. Basta gawa ka ng kabutihan mo sa bayan mo and stay there. Okay? Huwag ka muna tatalon. Huwag ka muna ano, makikinig dun sa mga bulong ng bulong. Ingat ka dun sa mga bulong ng bulong. Aya mo muna magstay ka diyan. Ayusin mo muna 'yung kasi balita ko na aayos diyan. Although nan 'yung mga nagtatago mga traffic importer ng Pasig, nandiyan pa rin 'yan sa Ortigas. Ah, uh, mayor. Sa ibang mga lugar nawala, nawawala na eh. Pero 'yung sa Ortigas, along Ortigas, 'yung malapit sa Robinsons at saka 'yung kanto ng Metrowalk, 'yung ano, 'yung mga 'yan nagtatago 'yan eh, 'yung mga animal na 'yan. Yung mga blue boys dyan. Sana mabantayan mo yan, Biko. Mayor Biko Soto ha. Yung mga biglang uh, nanggugulot na, Bulaga! huli ka! Ganon. Sabi ko nga, miss Ed, pagka ako ginanan nila, binulaga nila, sasagisaan ko talaga eh. Ay, hindi ko nakita eh, bigla kang sulpot-sulpot eh. Hindi, bigla talaga siya sumusulpot-sulpot dyan. Tapos, ay, hindi ko nga maintindihan dyan, yung barrier dyan, very tricky yung barrier dyan eh. Ah, pwede ka naman dito sa loob na dumiretso. Pwede ka rin naman doon sa labas na dumiretso. Ano pa purpose ng barrier? May ganun pa dyan eh. Tuloy yung ibang tao nalilito. Malayo pa lang nalilito na kasi nasa gitna sila, di ba? Supposedly, tatlong lane yan. Tatlong lane yan eh. O. Ano ba yung kakaliwa? Di ba? Yung extreme left. O. Ano yung nasa gitna at saka nandito? Yung nasa gitna, pwedeng kumaliwa, pwedeng kuma dumirecho. Bakit may barrier? Kasi yung nasa kaliwa, hindi ka pwedeng kumaliwa. Ay, obvious naman. Ewan, kasalanan na nila yun. Kaya ang tuloy, nangyayari, yung mga nasa gitna na, na alam nila, de derecho sila, lilipat pa sila ngayon sa kanan. Nagkakaroon tuloy na minsan ng uh, aberya, kasi yung paglipat niya sa kanan, kasi baka mamaya mahuli siya. Tapos, pag medyo huli ka na sa paglipat sa kanan, huhulihin ka na, bigla ka nang gugulatin ng mga blue boys. <laughs> Panghuli daw yung barrier. Oo nga, panghuli nga. Kumaga nga yun eh. Bulaga! Hindi, <laughs> good job ka na, Mayor Biko eh. Yung siguro, maglagay ka lang ng ano, ng uh, magaling pa na ano, pinuno ng traffic enforcer. Yun lang oh. Ah. Sana ho. Oh. Uy, may mga nagbabalita, 700,000 daw na subscriber. Hindi ko po napansin hundred 700,000 na po ba? Ewan ko, ewan ko. Anyway, eh, kung 700,000, hindi, gawin natin 800. Di ba? Pwede naman. <laughs> hindi, alam mo, mga ganitong tao, mga ano to, malais ko ito. Patagalin mo pa to, mga another six years or maybe another two. ilang terms pa ba siya? Two terms, di ba? I think. Pang ilang term na ba niya? Ay, hindi, pangalawa na ata to. Baka pwede pang pangatlo yan mag maraming magagawang maganda ito si Biko. Marami hong uh, naaayos to. Kasi alam mo, wag din naman po natin ano, kagad. Kasi minsan, expect kagad tayo na matindi. Eh, an antindi ng ano niyan, nung, nung nakarang administrasyon dyan, ako po. Yung si gano'n ng buhok. Walang asenso yung... De, ako, seriously speaking, ah, walang asenso pasig nun, no? nung nandun kay gano'n ng buhok. Yung pangalan nung... No? Yung tik na mayor na yun, Ang dami pang bulong-bulongan doon sa City Hall noon eh. Pero noon nang ganyan si Biko, talaga marami nagsabi na ano. Uh, ah, yan ba yan? Yan ba yan? Si Yush. Grabe ka naman, Diego Latigo. Ipapahamak mo. Dadagdagan mo na naman kaaway ko. Sabi ko na nga kaaway. Sana ganyan din si Yorme. Oh, ganyan naman talaga si Yorme. Ay, nako. Anyway, oh, yun. Okay na. Mar na sa amin noon ni Atty. Biko sisilipin yung kanyang offshore accounts. Tingnan nyo, asahan nyo, sisilipin yun. Bakit? Di ba? Bakit? Ang tanong, bakit? Bakit hindi ninyo bantayan, hindi ninyo gawin yung inyong mga trabaho? Bakit pagkritiko kritiko sa inyo, sisilipan nyo? Di ba? Bakit ganun? Ito sinasabi ko na sa inyo dati pa they will attack the Dutertes, including the supporters and the bloggers. Before Christmas pa, sinasabi ko na yan sa inyo. At right now, nasa kalagitnaan tayo kasi nagalit nga. Ha? Nagalit sa Banateros, nagalit kung kani-kanino, nagalit. Kaila attorney yung mga umatend doon sa Davao. Ngayon, siyempre, na-interview pa ng Banatero si Attorney Bic. Especially, siyempre, mapipikon sila kay, lalong-lalo na higit sa lahat kay Banat Bay. Diba? Kaya nga marami nagsasabi sa akin eh, ang ganda raw ng interview, meron namang iba nagsasabi na masyadong uh, malamya yung sagot ni Attorney Bic. Alam nyo po, ito hindi po sa kampi ko kay Atty. Bic. I think wala na akong kailangan patunayan sa inyo. Kasi binakbakan ko talaga yan si Atty. Bic. Pero in fairness sa kanya, sa tingin ko, ang kanyang mga sagot, kung ako ay nasa posisyon niya, ganun din ang sasagot ko. Kasi tandaan po natin, si Atty. Bic is a lawyer. Hindi po blogger yan. Tingnan nyo po kahit si Atty. Trixie, iba akong sumagot lawyer eh. At the same time, hindi kailangan. Ito po yung ito po yung pinaka perfect price noon. Hindi kailangan. The fact na si Atty. Bic ay parang si Senator Bongo ni PRRD. Ganyan po yan. Dating ES po yan. Kainuman, nasa loob ng palasyo yan. The fact na nandudoon siya sa Davao, Malaking statement yun. Napakalaki. At the fact na na-interview ni Banat Bay, magkaroon lang ng picture si Banat Bay at si Atty. Big, na-interview pa in person. Malaking bagay na yon. It says a lot. Bakit? Maraming alam si Atty. Big. Kanang kamayan dati Maraming salamat Maria Cristina de Jesus. Oy, member for 14 months. Thank you po. <laughs> Tulara na magandang ah, halimbawa, we love you Banateros Badre. Salamat Maria Cristina de Jesus. Hindi niya kailangan magsalita. The mere presence na nagkita sila ni Duterte. Hindi natin alam kung ano-ano ang sinabi ni Duterte. Hindi natin alam kung isa nga si Attorney Bic na nag-trigger kaya nagsalita si PRRD nga ganon. Hindi natin alam kung ang ebidensya na sinasabi ni, PRRD ay na kay Atty. Big. Hindi po niya sinabi yan. Ha? Ako lang sa tingin ko. Anong ibig ko sabihin? The mere fact na nagkita sila, iikot ang puwet ng mga yan. At it shows. The fact na na-interview ni Banat by in person si Atty. Big, iikot ang puwet niyan. At it shows. Meron na ngang masamang banta kasi kung baliwala sila walang kwenta yung kanilang ginagawa hindi kailangan may banta at actually hindi binantaan ha etong nakakatakot kasi hindi binantaan na intercept yung info kasi yung minsan banta nananakot may na-intercept na info. It means they are serious about it. O, abangan ninyo, pustahan tayo, sisilipin ng offshore account ni Atty. Bick. Kaya ngayon ang sinasabi, bakit instead na gawin ninyo yung trabaho ninyo na lagi nyo sinasabi, huwag tayong mamulitika, ngayon si Tambaluslos, mayroon pang ano, Huwag tayo mamulitika, gawin natin ang trabaho natin. Bakit hindi tayo mag-focus sa ganun? Bakit kailangan silipan ng isa't isa? Hindi ko sinasabing si Tamba ang may gawa niyan. No? Pero ipakita nyo, ah, you walk the talk. Pag sinabi nyo, fo-focus kayo sa trabaho, fo-focus kayo sa trabaho, wala nang silipan. Wala nang busalan. As far as I remember, kung bubusalan mo ang media at yung tinatawag nga ni Attorney Vic na new media o mainstream media, bubusalan ninyo. Sabi, diktador na kayo niyan. Ano ba? Gusto nyo bang gawing kaharian ng Pilipinas? Ayaw nyo na bang bumaba sa pwesto ninyo? Hindi, ako po nagtatanong lang gagawin nyo mang kaharian ang Pilipinas. Kasi as far as I know, ang Pilipinas po ay bansa. Hindi palasyo. Hindi hindi kaharian. Eh paano tayo pupunta niyan? Pag ganito tayo ng ganito. Kaya walang nararating ang bansang Pilipinas eh. Sana wag po natin gagawin yung ganyan. Nagsisimula na po mamaya, i-discuss natin. Simula na po ang silipan eh. Hindi na tayo na po focus doon sa dapat nating trabahuhin. Sana po protection on po ninyo. Ayun po hinihingi ko pakiusap. Isama nyo po sa panalangin. Dahil ako talaga, ang uh, aking tingin ay the, the greatest protection is siyempre yung protection ng ating Panginoon. Pag ayaw ng Panginoon, it won't happen. Kaya nga isama nyo sa panalangin, kulitin ninyo ang Diyos na it won't happen. But if it does, we surrender to His will. Ganun po yun eh. So, makakaasa po kayo. Tutuloy namin. At hindi lang po banateros. Marami pa pong vloggers na nakikita kong buka lang puso sa paglaban sawang-sawa na ha suportahan ng ng ngayon tayo ngayon tayo dapat uh, magkakaisa no ipapakita natin yung pagkakaisa natin alam mo yo kasi bakit mababaw yung sinabi nilang unity team ako ito ko. yung sinabi nilang unity team yung sinabi nilang magkakaisa ay parang uh, kasunduan ng magulang. Yoy, sige. Yung anak mo, ikasal sa anak ko paglaki. May kasunduan. Dahil meron silang gustong maabot na pangarap. Yung unity nila at pagkakaisa na yan, kaya ampaw, kaya malabnaw, dahil parang kasunduan na sila ay ikasal. Na ang kanilang mga anak, ipagkasundo at ikasal in the future. Sa tingin ko kung tayo ay magkakaisa, ipapakita natin sa kanila ang paano ang tunay na pagkakaisa. Mas malalim yung ating pagkakaisa. Dahil tayo po ay may tunay na pinaglalaban. Marami po na sa mga Duterte ay nanahimik. Sa katunayan, pansinin nyo, pinupuri pa ni Tatay Digong si BBM. At yung mga ang katulad namin, sinundan namin ang cue ni Tatay Digong. At nung siya'y bumakbak-bakbak din. At meron din yung mga nabudol na naiinis, naghihimagsik na ang puso. Sa tingin ko, yung ating pagkakaisa ay pwedeng mauwi sa mas malalim. Bakit? Dahil meron tayong tunay na pinaglalaban hindi yung pinagkaisa ka lang ng magulang. Marami talaga sumisigaw, galit na galit na po. Kaya, I, I really hope that uh, sigaw kayo kasi alam nyo po, pagka uh, Sumisigaw ang taong bayan sa kanilang social media. Ha? Ito po ay maaalarma sila. At uh, I think one of the best defense is still offense. So, kalat nyo po. Kalat nyo yung video ni Banat Bay. Magsabi kayo dyan. Protect the personalities. Kasi siyempre galit sila kay Atty. Vicky. I understand. Galit sila. Maraming alam to si Attorney Big. Remember this. At alam ko, hindi lalabas si Attorney Big nang hindi niya naman naikalat yung kanyang mga alam. So whatever happens to him, bulatlat. itong mga kanyang nalalaman. Kaya nga hindi niya kailangan mag-ingay masyado. Diyan lang siya, Aten? attend. Inti interview. Ang may natanong kami, no? Hindi ko na siya pwedeng pangalanan. Pero nanginginig na daw sa loob. May nagwawala pa nga daw eh. Dahil dun sa statement ni Tatay Digong. Hindi natin alam kung totoo. Basta may nagkwento lang. Pero lalabas naman ang katotohanan, malalaman nyo eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, malalim po ang uh, aksyon. Totoo yan. At totoo yung sinasabi ko, tingnan ninyo. Especially next week. Nagsimula na ngayon eh. Next week. marami kayong personalidad na makikita, na lalabas, tapos magte-testimonial. Iipitin si ganito, iipitin si ganyan. In short, markado po yung mga personalidad na nagpunta sa Dabao. Especially the big personalities. Markado po yan. Yan po yung sinabi natin noong linggo, yang nabuo yung bagong Pilipinas rally at yung itong Duterte rally sa Dabao, naglinya po sila dyan. At kahit hindi natin aminin, may linya po yan. Alam na nila kung sino ang may loyalty kay Duterte. Isa-isahin nyo po yung mga nagpunta ron at abangan po ninyo. Sisilipan, bubusalan, patatahimikin. Asan ang ebidensya mo? Tingnan natin next week. Tingnan mo. Kaliwat kanan na po 'yan. Kaliwat kanan ang gagawin nila dyan. Imbis na sagutin 'yung patungkol sa PI, imbis na sagutin 'yung patungkol sa binanat ni Tatay Digom na may adik na presidente, bangag. Hindi naman kami nagsabi noon eh. Pinaparot lang namin. Masama ba? Kami ba nagsabi noon? Eh ba't kayo magagalit sa amin?